kasunduluhan ng 9th IB ng Philippine Army ng mga bala, iba pang kagamitan ng mga communist terrorist group sa engkwentro na ganap sa barangay Bayabas, Lamo, Camarines Norte. Ayon sa ulat, nasa 10 miyembro ng hinihinalaang dissident terrorist ang nakasagupa ng tropa ng pamahalaan na nagtagal ng halos 15 minutong putukan, subalit umatras sa liblib na lugar ang mga rebelde sa bulubunduking parte ng Lamo, Camarines Norte. Wala namang niulat na nasaktan o nasugatan sa panig ng pamahalaan, habang hindi pa man namatid at matukoy sa panig ng mga kalaban ng gobyerno ang nasugatan o nasaktan sa nasabing engkwentro. Bukod dito, nakumpiska din sa nasabing engkwentro ang ilang armas, bala, pampasabog at mga kagamitan ng mga rebelde. Sa ngayon ay gumawa ng manhunt operation ang kasunduluhan para habulin ang nagsasabi na nagsitakas ng mga rebelding terorista. Yan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Ang National Nutrition Council, Bicol, na mataas ang kaso ng stunting o pagkabansot. Sa rehiyon, resulta ito ng mataas ding kaso ng malnutrisyon sa mga bata sa mga probinsya sa Bicol. Ayon kay Mrs. Arlene Riario, head ng opisina, probinsya ng Catanduanes at Camarines Sur, ang may pinakamalaking bilang ng nasabing kaso basiman sa ginawang Operation Timbang noong taong 2023. Dahil dito, kinakailangan di umanong magdagdag ng mga Nutrition Action Officer ang mga lokal na pamahalaan sa Bicol para matutukan ang sabi ng programa na may kaugnayan sa nutrisyon. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagtitimbang sa mga bata sa rehiyon na nag-iedad 0 to 59-month-old sa kada barangay para mamonitor di umano ang natama ang paglaki ng mga bata sa nasabi ng gulang. Iyan naman ang balita para sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Tinupok ng apoy sa Sitio Pag-asa, Barangay Cambalyo, Libanan, Camarines Sur. Dito lamang Enero 30, alas 2 ng hapon. Isang remote area sa bayan ng Libanan na hindi naabot ng serbisyo ng bumbero. Ito naman ang balita mula pa sa Libanan News Agency. Si Mrs. Evelyn Barosa o Baroso, 62 years old, isang BHW, sole parents at may isang anak na grade 12. Ang biktima na sobrang naghihinayang sa halos maubos na matupok na apoy ang kanyang kagamitan sa loob ng bahay na walang nagawa ang nasabi ng pamilya, nagpanoorin na lang nasusunog na bahay. Ayon sa report, di umano may naiwang apoy sa kanyang lutuan o kalan na siya pinaniniwalaang doon nagsimula ang sunog. Kumalat ito sa kabahayan at halos natupok ang nasabi ng bahay. Sa ngayon, kasalukuyang nakatira sa isang koprahan ang ginang kasama ang kanyang anak. Samantalang wala pang matirahang bahay. Nananawagan naman ang ginang sa sino mang piling tumulong sa kanya para makapagpatayo ng sariling bahay. Iyan naman ang balita para sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog! Bunyog! Halikan na kasama ka! Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog!